it to the mail. Right, haluin na natin siya hanggang mag-combine silang dalawa. Na-combine na natin siya pero maglalagay pa ako ng chocolate. O, tumutunog na yung aking oven. Wait lang. Ayan, lagyan ko pa tong chocolate. Wait lang, yung pasta muna. Wait ka lang dyan. Cake, ha? Alright. Alright, okay. Coming. Check natin yung cake. Wait lang, guys. So, ayan yung itsura ng cake. Mag-a-add pa ako siguro mga 5 to 8 minutes kasi yung nakikita ko dito sa gitna, medyo moist pa siya. Yung parang wet. Wet pa siya. So, pasok ko ulit. Add 8 minutes. Oops. Hoy. Okay. Ayan. Tapos na yung spaghetti noodles. Hinintay ko na lang yung cake. And eto, itatapon na natin yan. Okay, tinatawag na tayo ng cake. I-off na natin to. Kunin natin yung cake. Wait lang. Wait. So, ayan na yung ating dalawang maliit na cake. Tatanggalin ko to dito para madali silang lumamig. Ayan na sila, guys. Luto na. And eto na rin pala yung ating chocolate ganache na ilalagay natin sa ating chocolate cake. Ayan. So, nag-add ako ng chocolate pa para ma-reach ko tong consistency ganito. Ayan. Isi-set aside ko lang muna tong ating chocolate ganache kasi pinapalamig pa natin yung ating cake. And once na lumamig yon, ilalagay natin to and ilalagay yung cake sa ref para mag-set. So, dito lang muna yan. Ito pala yung kalat na na-accumulate ko habang nagbe-bake and nagluto ng pasta. And bago ko magluto ng sauce, anong oras na ba? 5 minutes to 12. So, bago magluto ng sauce, gawin ko yung ano guys, kasi meron pa ako dito broccoli. Broccoli soup ako kasi alis kami bukas, diba? Saturday. Tapos, ang balik namin Sunday na. So, magiging pangit na yung broccoli. So, gawin ko na lang siyang soup. And kung di man makain ngayon, ilagay ko siya sa freezer para pagdating namin, mayroon kami kakainin. Para hindi siya masayang. May carrots pa ako dito. Yes. Okay. So, gawin ko muna yung broccoli soup. And may chicken tayong gagawin din. And, yeah. Tawag ko muna itong itapon. Itapon ko lang sana to. Mag-chop muna ako ng mga gagamitin ko para sa aking broccoli soup. Ubusin ko na ito. Kunti na lang. Crap. Naugasan ko na yung broccoli and nabalatan ko na rin yung carrots. And gamit ko yung, naalala nyo yung tinanggal ko dun sa canister na nabili natin. Ayun, very useful siya guys. Diba? Nagugasan ko nito ng strawberries, blueberries, and now, etong dalawa. So, i-chop ko lang to, at saka yung onion. Tapos ko nang hiwain yung ating broccoli, and pinaghiwalay ko yung matigas siya hindi. Kasi etong matigas, so unahin ko itong isusutay mamaya. And mayroon akong onions dito, dalawa to, kasi yung isa para sa spaghetti, and etong bell pepper para yan sa spaghetti. And yung carrots, shred ko siya, ayan, shred natin siya instead of chop, and eto din, na-marinate ko na yung chicken. So, bago ko tulutuin na broccoli soup, gawin ko muna yung cake, kasi malamig na yung cake, hiwain ko muna siya. Meron ako dyan na pang-cut sa cake, pero eto, okay naman to guys. Nandun siya sa lalagyan ko eh. Nasa labas. Meron ako doon na malaking container para sa aking baking. So, tatanggalin ko muna tong bulubundok dito. Ayan. Then, pinag-isipan ko, dalawa ba or tatlo? Tanggalin ko muna yung may paper pala to guys. Yung baking paper. Dalawa na lang. Pagdalawahin ko na lang.
Dalawahin. Pag tatlo, pwede naman tatlo. 1, 2. Mas maganda kasi kung meron tayong cake cutter. Nandun kasi, tinatamad tayong lumabas. Okay, okay na to. So, sana pantay. Bakit ka kasi tinatamad kunin yung pangkat mo sa cake? Okay na yan. Tada! Oh, yan na siya, guys. Nilipat ko yung cake dito sa etong maliit na round na cooling rack. And meron tayo ditong small plate para pangsalo sa ating ganache. So, tanggalin muna natin etong isa. So, nandito yung mga bata. Kanina pa sila, dut-dut. Ano ba sa Tagalog yung dut-dut? Bicol yung dut-dut eh. So, ayan. Magiging messy to, guys. Messy. Ayan na yung ating simple cake for Saki Boy. And, pinatry ko pa dyan. Diba may kinata ko dyan? Ayun na lang, guys. Ito na lang yung natira. Kasi dinip ko dito. Yung binigay ko kay dyan. And humingi pa siya after kung subuan siya ng isang beses. So, ito akin na to. Yan siya. Sarap. So, ilalagay ko na to sa fridge. And lutuin ko na yung soup. Di ko pa siya nailagay sa fridge kasi may nakita ko, guys, na Lind assorted chocolate. Ayan. So, sabi ko, i-decorate ko na lang ang mga to dito sa top. Ayan. And, nilipat ko pala sa kabilang plate kasi kinuha ko yung mga tulo and nilagay ko ulit dyan. Then, yung excess nilagay ko dito. Eto, pwede itong gawin ng mga batang dip para sa kanilang fruit sa Monday. O, diba? Diba, may mga chocolate na yung ating kuko. So, i-decorate ko muna to. 2:00 na, guys. Maya-maya nandito yung mga bata. So, kailangan ko na ito mailagay sa fridge. Kasi hindi alam ni Sak na nag-bake ako ng cake. Okay, wait lang ha. Alam nyo ba, guys, nasira-sira siya kasi nung nilagay ko, nagkahulog-hulog. And, naggawan natin ng solusyon. Naglagay tayo ng toothpick. Ayan. And si Jen, minamadali ako. Kailangan daw namin i-pick up yung cars. Ilagay ko lang muna to sa fridge. O, diba? Ayan, nasira siya. O. Nahulog kasi yung ating chocolate. Okay, ilagay ko muna to sa fridge and samahan ko na si Jan. Tayo na talaga ang naka-PJs na hapon na, guys. 2:20 na. 2:20 na. Naka-PJs pa rin ako. Wala pa akong hilamos. As in, wala pa akong hilamos kasi nasikaso ko yung mga bata. Tapos nag-decide ako na mag-bake na hindi naman talaga dapat sa plano and kulang-kulang pa yung ating mga kasangkapan para sa cake. Pumunta tayo ng Bay sa shop na naka-PJs. Ngayon pupunta tayo sa sa town. Pipick upin yung car na naka-PJs. Kasi ready nang i-pick up. Siya na talaga nagmamadali. Yung cake, alam nyo ba yung cake na taranta ako kasi minamadali niya ako. Nilalagay ko yung mga chocolates doon sa side. Nagkahulog-hulog. Hindi ko mahanap yung yung toothpick. Kasi lalagyan ko na sanang toothpick. Hindi ko siya mahanap. So, hinanap ko siya ng mabilisan. As in, nagulo ko yung pantry para mahanap yung toothpick. Kasi nga minamadali na ako. So, yun. Nagawan ko ng parang pero ang messy-messy ng cake. Pero okay na yun. Ang importante, may cake si Sak at yung request niya yung cake na yun at hindi niya alam na ginawa ng mami niya. And yes, naka-PJs tayo, guys. Walang hilamos, wala. Buti na lang talaga may kilay na tayo, guys. Wala talaga. No, diba? Kahit
toothbrush. Hindi pa ako nakapag-toothbrush. Kagabi pa ako toothbrush tayo. So, ang kinain ko lang naman chicken. O, diba? Defensive yan. Okay. Siya nakaligo. Nakaligo siya. Ako hindi. Tapos, tinago ko yung cake. Nilagay ko sa kabilang fridge. Yung cake. Tapos, may plastic doon nilagyan ko ng lemon. Inangat ko siya para pag halimbawa magbukas yung mga bata doon, hindi nila makikita. Hopefully hindi nila makikita. Pero bago pa naman sila dumating, mauna pa kami kasi 2:22 na. So, pipick upin lang naman, then balik agad. Yes guys, PJ's life kay Chona. See you. Dito na kami guys. So, are you gonna drive that car? Yeah. Okay. See you. So, yun lang guys. I-drop off ko lang siya. Tapos, i-drive niyo yung car pa uwi. Naglagay ng airbags. Yung airbags. Sabi ko, may airbags naman yung car natin. Sabi niya, hindi. Airbags para mag-lift yung front and back. So, yun. Kung nag-gets nyo yun guys. So, yeah. May airbags na yung ating car. And ready na siya for caravan. Ay, hindi ba? Hindi talaga ako lumabas guys. So, uwi na tayo. Uwi na ako. Si Jan, magbabayad pa yun ng damage niya. Damage niya. Bago tayo umuwi, ipakita ko lang din sa inyo yung sinasabi ni Jan na airbags na nilagay dyan sa car. Nakikita nyo yan sa baba, sa magkabilang dulo, mayroong nakausling dalawang puti na maliit lang. Yan daw yung airbags para ma-lift yung car. Okay, sana naintindihan nyo ako guys. Kung hindi pasensya, pero may airbags na yung ating car para ma-lift yung car. O, diba? Okay, uwi na tayo. Bahay na tayo, guys. Anong oras na? 3:02. Ipakita ko sa inyo kung nasan yung cake. Ayan yung cake natin, guys. Mayroon siyang harang na plastic para hindi siya... nagalit yung ref. Para hindi siya makita ng mga bata. Tingnan nyo na yung cake natin, guys. Oh. Okay, magluto na ako sa loob. Alam naman sa labas. Amoy ano dito guys, amoy sibuyas. Darating yung mga bata, naka-PJs pa rin ang mama nila. Umalis silang naka-PJs ang mama, uuwi silang naka-PJs ang mama. Ganyan talaga guys, pag busy ka, hindi mo na naasikaso ang sarili mo, hindi ka nakakapaghilamos. Hindi ba nagdrama? Okay, magluto na ako dito guys, magluto na ako. Naglagay na ako ng butter para to sa ating broccoli soup. And nagpapainit na rin ako ng oil dito para sa ating chicken. Diba? Maya-maya, nandito yung mga bata. Canada! Hi! Advance happy birthday! It's your birthday tomorrow. Wow! How old is it, Mom? Yes. Oh, how did you go with your lunch? Oy, ubos? You didn't eat it all? Alright, it's alright. What happened here? Oh, okay. Nothing. You didn't eat it all? Ah, you still have a lot. It's alright. I nearly finished mine. You finished yours? No. Nearly. Okay lang. At least madami naman yun eh. How about you, my little girl? Diba? Reporter sila ng kanilang pa-lunch ko sa kanila. Okay, andun siya. Oh, did he hit the top? Nah. Na, you sure? So that's hard enough. Oh yan. Taas niya na guys. Ang taas. Wait lang. As in, high na siya. High na high. Yes, baby. Okay, open it. Oh, wow! You didn't finish this one. You don't like it? I like it, but What? what is that on the Spaghetti. Yum. Pero kinakain naman nila pagdating nila dito. Not yet. Yes. Where's Kuya? Gonna go. Going to golf? Yep. Are you, Han? Hey, it's, Where? Bay? yeah, with Ollie. Ollie, mag-golf si Kuya. Si Kuya talagang busy after school. Kinakain ni Holly yung egg at saka yung kain. Kinukoat ko lang siya ng starch. Hiya! I'm sad. Why? Oh. They didn't eat lunch. I did. Did you, yeah? Oh. Did you eat it all?
Did you eat it all? Mom. Pero kinakain niya naman, oh. Kinakain naman nila. Mom. Kahapon din, si Kuya, may tira lang siya. Oh, diba? Ayan si Kuya. Kinain niya yung ano ni Sak. Did you finish yours, siya? Oh, naubos niya yung sa kanya. Wait lang yung niluluto ko. Nilagay ko na yung ating broccoli and naglagay din ako ng flour. Oops. And yung chicken natin, ayan yung first batch. I-double fry ko yan, guys. Can I take one sweet? What's that? Alright. Gusto niyang kumuha ng noodle. You know, I haven't had noodles for a long time. Oh, really? Okay. Dinudurog ko lang yung broccoli. Why are you smashing out the broccoli? Because this is soup. Broccoli soup. So, yan na yung ating broccoli. Lagyan ko na siya ng gatas. And maglalagay din ako ng chicken broth. Pero kung wala kayo, pwede naman na water. Tapos lagyan nyo ng chicken cubes. Okay na yan. Guys, naalala nyo, nung nag-install si Jan doon sa window, may kulang siyang isa. Ayan, pinadalan siya kung saan niya binili. That. No. What? That one? This one. Basta yan, pinadalan siya. Gagamit akong machine, guys, para sa aking broccoli soup. Okay, slowly lang. Slowly. Not number 5. Okay. Yan. Durugin ko lang ng konti. Hindi lahat. Kasi gusto ko yung may feel na chunk na konting broccoli. And, na-first fry ko na yung ating chicken. Mamaya, yung second fry niya. So, tapusin ko lang ito, guys. So, nilagyan ko pala siya ng cream and yung carrots, nandito na din. Ngayon, mag-add tayo ng cheese. Yung nabili natin sa oops, lumabo kayo, guys. Lumabo, pasensya naman. Sa shop, ayan. Tapos, hintayin natin siyang mag-thicken. Dagan ko pa siya ng maraming cheese. And more. Tapos na yung soup. Ayan na siya. And approve kay Jan. And ito ipatry natin kay Zaki Boy. Come on, Zak. Where are you going? Ride. Okay. Blow, blow. Ano? Yeah. What's that for? Oh, yeah. Soup. Oh, it's not. Kukuha siya ng chicken. Ano ko pa yan. Double fry pa natin yan. Ito na pala yung sauce para sa spaghetti. Nilagyan ko na siya ng cheese. And double fry ko na rin yung ating chicken. So, malapit na makakaligo na rin ako. Pa ako magluto, guys, and hinuhugasan ko na yung mga baunan ng mga bata. Ito kay Kuya, naubos niya yung kay Kuya. Yan, hugasan ko muna to bago ako maligo. Sa wakas, hindi na tayo naka-PJs, guys. Nakaayos na tayo. Nakaligo na tayo. And, ready na kayong kumain. Ito na yung chicken. Nilagay ko pala yung ibang spaghetti dito sa aking container kasi hindi namin maubos yung spaghetti. Magluluto pa sana ako ng spring rolls pero sana dyan hindi na kasi hindi natin yan makakain lahat tonight. Which is true naman. So yan yung spaghetti na ilalagay ko sa freezer. Eto kung gusto nila mag-soup, pwede silang mag-soup. Eto ilalagay ko to sa freezer. And eto yung spaghetti na kakain namin tonight. And nalinis ko na rin dito sa kitchen, guys, bago ako naligo. Ayan, malinis na dyan. Wala nang hugasan. Yan, except dyan sa dalawang yan. Yan lang naman. And nailagay ko na dito yung mga bauna ng mga bata dito sa kanilang lunch bag. And ready na kami kumain. Hinihintay na lang namin si Kuya. So yan, guys, malinis ang kusina. Hintay-hintay na lang tayo kay Kuya para makakain na tayo. Time check is 5:33 na, guys. O, diba? Maaga yung dinner natin. What do you call today? Birthday Eve. No, it's his birthday tomorrow. He's turning 10. No, it's Yes. birthday Eve. Parang Christmas Eve, ha? Hintay lang namin si Kuya pa, makakain na kami. Dito na si Kuya. Come on. It's alright, yeah. Nahiya na naman siya sa camera. Nagre-ready na siya para sa footy. Kasi manunod sila ng footy nga, di ba, sa Adelaide. Kaya pupunta kami ng Adelaide. And
Ayan, naka-ready na yung food natin. Yeah, hold. Ayan, kain na kami, guys. That's it. Nah. My bits are killer. Sorry, Dad, Bob. can I actually play? Come on, Zach. Let's We're eat. going to eat soup, bud. Huh? Do you want soup? We're going to eat soup. With the Any bowl. bowls? Yeah. What's in it? Well, so kakain pala Just sila. eat it. No, what's in it? Beautiful. There's prawns and I know. There's not no prawns. Why is it red? It's good. There's no bread. Okay, kain na kami. Bukas meron silang footy Hey, game. Dad, can I see the chat then? Iniinit ko lang yung soup kasi magsusup daw sila. John said, Akala ko ako lang. because we're closing. And then he said, yeah, he can. Okay, just put that one there. This is the serving spoon for that one. No! What do you eat so much, mate? Careful, Baba. I probably want. Over there. Get in there now. The ground. Get it. Chase it. Huh? You're on wing. Put your plate over close, Bob. Oh, this is like the best. So, ayan, parang nasobrahan ko siyang i-heat. 2 minutes. Game. Do I follow TJ? Ayan, kain na kami, guys. Si Jan, nag-scoop na ng soup. Who's putting the news on? Oh, Stack do that. I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back. While I'm on a one-way track. Now I know. Tapos na kaming kumain, guys. And sabi ni Sak, dalhin ko raw to. Kasi kakainin nila to after na game nila bukas. So, initin ko to bukas. Tapos ilagay ko dito sa container na to para mag-init pa siya. Hopefully. We'll see. Basta initin ko siya. And yung mga boys, inaasikaso na nila yung gear nila para sa kanilang footy game. And nilagay ko na pala yung cake. Nilabas ko na. Tinago ko dun sa microwave. Para mamaya dessert na. Linisin ko lang muna dito. And may tira pa tayong chicken. Dadalhin din natin to. Ay, sorry. T-shirt. Coming in on sweet shirt. Tapos na ako magugas, guys. Ayun, malinis na yung ating kusina. T-shirt. Tinatawag niya lang si Sa kasi gagawin natin yung ating cake. And, andito na pala yung initin ko bukas na spaghetti. Ito, i-freezer. And, nag-separate ako or nag-portion ako ng 3 para to sa Monday. Baon ng mga bata. May gagawin ako dyan. And then, ito yung chicken na dadalhin. So, yan. Kunin natin yung cake. Okay, wait lang ha. Wait lang. Nandun na si Sa. Ba ako ng candle. So, yan na yung cake. Sisindihan ko na lang to guys. May 3 tayong candles. Nandun sila sa kwarto. Ready na yung cake ni Sa. Tawagin na natin. Sana mag-capture natin yung reaction ni Sabi Boy. Babe! Oh. Where's Zachary? Happy birthday, mate. You have a present for me? Come on. Yeah. Is that Viva? Yes. It is Jack. Oh, he gets Viva. Come here. Don't blow my teeth. Don't, Holly. You're 3 years old. Well done. How old That are you was now? Okay, wait. I'm gonna take a photo of you first. Be Wait double lang. digits now. You're Wait. I'm gonna take a photo first. Zach. Zach, wait. Oh. Where is the... This is my favorite cake. Yes. Sponge cake. Okay, look at mommy. Look at mommy. Dad, you showed him. Look at the camera, love. Oh, probably Jack.
They smell properly. Not like that. Like this. What? They smell so properly. Jack, did I tell you? Smile. Look. Oh, Dad, look at Zachy you. boy. Zach, look, come on. Come on, Zach. I want to eat the cake. Zach. Stand daddy, I'm vlogging. Okay, Kisako, smile please. Smile. Okay. But wait, you have to wish. Have a wish first, Jack. Can you go there, Kuya Sang and Don't TJ? tell me. No, you don't have to It's all tell. yours. I want 21. What, 21? $50. I I just wish for something. Come Let's on. say it. Go there, Tid, Holly. I'm gonna take a photo. Come on. To get a Okay, the Kuya. ball. No, Fix your hair. I don't know what to wish. Oh, anything. Get the booty. Come on, look at me. Right, smile quick. Smile. Kuya, can you move here, please? Alright. Okay. Wait, Stop covering my vlog, babe. Look at going. Okay. I don't know what to wish for. Anything. Good health. And, yeah. Go, Zach. Hindi yan ako yung wish niya daw. I'm wishing for nothing. Boy, don't say no, nothing. Okay. Wish something that you want. Quick. Anything. Gave you so much stuff, but you can't tell us we're on country. Remove that hand. Remove You've that got one. to do it. Remove that hand. No, you stay there, but don't show it to the camera. Okay, wish. Go in here. Right, blow Okay, wait. Thumbnail. Look. Okay. it. Go, blow. I can't breathe. Wish pack. Anything. Quick, the top really matter. Whatever. It's melting. Right, blow. That's spit on. And be Is careful that- this one, huh? There is Don't a... touch the bottom. Don't take Oh, the this way. Yeah. Just You put gotta that. kiss the closest girl. It's gonna be Holly. Right, push it down, Zach. Don't touch the bottom. Just your favourite cake. Yeah. Okay. Perfect. Right, That's it. good place. Okay. Let's Okay. Mom, you gotta give him V-Bucks. Mom. I remove this wish one. for? Mom, I'm not telling you. Wait, no, never mind. That's the only one I can eat. Mom, Nakarecord ba tayo? go. Just say Yeah, something. here. Babe, just say something. Actually, There is small one here, huh? Jackie, I'm gonna Where? Oh, Dad, Mom, you're gonna have to get a Ew, V-Bucks. what is in here? Here, huh? Mom, Ready, Zach? This is your cake, your favorite cake. it's birthday Mom. Holly. I'm not. You're not hungry? Alright. Yeah, this is busted cake. Okay. This is yours, Dad. Thanks, Mom. Thanks, Mom. Huh? Money. Thanks, Mom. What? Is that your favorite Put one cake? of these on there. This is yours, si Kuya daw hindi ka kain. Not bad, Jack. Okay, Dad. Put one bowl on there. Mom, is this still good? Hers is bigger than mine, babe. Huh? Hers is bigger than mine. Ah, you want more? Mom, is this still alright? The refreshers? You would bring this? Yeah, yeah. Don't eat it all. Why? There's some on the way. Oh. We're going to. Yeah, I can wrap this. May itsura ng cake natin, guys. Ayan. How are you? You like it, Zach? Is that your favorite one? Yep. Yeah. Good, huh? Ubus na ni Johnny Boy. Thanks, Mom. I really You're welcome. appreciate it. You're welcome. Good luck tomorrow. Okay, let's close the vlog. Mag-ano pa ako, guys. Wait. Ha? Just cut that bit for. Hala, pangatlo mo na yan, Han.
Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Bye! Nakatatlo si Jan. O, diba? Niload niya pala yung mga uniform ng mga bata. Ako ay tutupi. For like, since morning. So, yan ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin. Mag-impake pa ako, guys. So, yun na, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night! Because I think I do want you next to me.